At today ay lulutuin natin ngayon ang chicken stew or takkalbi kung tawagin sa Korea. So, ngayon, piniprepare ko ang mga ingredients. Una ay yung ating potato. Next natin yung carrot. So, mamaya i-slice natin yung malalaki yung carrot. Balatan muna natin yung ating carrot. Next natin ay yung ating luya or ginger. Next natin i-prepare ay yung garlic. Yung garlic natin ay hiwa-hiwaan natin siya ng malipis or kahit hindi gaano malipis. Basta i-slice natin siya ng at least half. Next ingredients ay yung ating onion flakes or yung ating sibuyas dahon. So, ayan, kinat ko siya kasi i-separate natin yung white na onion flakes at saka yung green naman is separate natin siya kasi nga separate siya ng time na ilagay. So, that's it. Ayan, almost ready na ang ating ingredients. And then, we will make our sauce para sa ating chicken stew. Gagawa muna tayo ng sauce para magpantay yung kanyang lasa. Yes!
Ayan, nalagyan ko na siya ng oil. And then, yung ating pot. So, nilagay ko na yung chicken para fry lang siya for a while. At least mga 1 to 2 minutes. So, yun, dinagdagan ko siya ng sauce kasi feeling ko medyo matabang. So, nagdagdag ako ng another sauce. Nagawa ako ng kanyang ulit ng sauce. Ginawa ko na siya tinimpla ko na muna siya para magpantay yung kanyang lasa. Siguro, mga 30 to 40 minutes ko siya para mag-absorb at saka ready to eat.